Dede. Ayan. Ilak. Ilak ito na. Ilapit mo lang konti sa mata mo. Hirapan sa sakit. Dito 4 inch na. Ano ba natutukan eh? Dapat. Dapat. Patayo mo yung baril. Antik ata tinututukan. Nakakita. Sa tenga. Isa. Ayan. Sanay na rin. Tenga. Galing ah. Yan lang. Yun. Hit. Wala na, sir. Hey, hindi ka lang ito. Labit ko lang. Pwede ba